Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow street, but the crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. He was bleeding from a beating, there were stripes upon his back, and he wore a crown of thorns upon his head, and he bore with every step the scorn of those who cried out for his death. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Por la Via Dolorosa, triste día en Jerusalén, los soldados le abrían paso a Jesús, mas la gente se acercaba para ver al que llevaba aquella cruz. Por la Via Dolorosa, que es la vía del dolor, como oveja vino Cristo, Rey y Señor, y fue Él quien quiso ir por su amor, por ti, por mí, por la Via Dolorosa al Calvario y a morir. The blood that would cleanse the souls of all men made its way to the heart of Jerusalem. Down the Via Dolorosa, all the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to God, purihin po ang Panginoon sa oras na ito. Magandang araw po sa ating lahat. At ngayon po ay inaalaalanan man natin ang mahal na araw ngayong buwan ng Abril. At sa oras na ito ay atin pong pag-aaralan ang 7 huling wika na binanggit ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo bago siya malagutan ng hininga. At atin pong uunahin
ang wikang binanggit ng Panginoon. At ito nga po ay makikita natin sa Luke chapter 24 verse 34. At bago po tayo mag-aral ay tayo po muna ay manalangin saglit. Heavenly Father, salamat po sa iyong kabutihan at pag-ibig sa amin. Sa aming pag-aaral ng salita ay pangunahan mo po kami. May your Spirit be our teacher and programmer at ang mga tao, mga anak niyo pong makikinig, manonood sa oras na ito ay tunay na mapagpala ng iyong salita. We give you praise, honor, and glory, Father God, in Jesus' name. Amen. So, Luke chapter 24, verse 34. Ito po yung unang wika na binanggit ng Panginoong Jesus habang siya nakapako. Sabi niya, Father, forgive them, for they know not what they do. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ayan. Ito po ay prayer of forgiveness, wika ng pagpapatawad, salita ng pagbibigay ng pag-asa ng Panginoon sa mga tao. Dahil during that time, at kahit sa panahon natin ito, maraming tao ay wala ng pag-asa na para bagang sa laki ng kasalanan at bigat ng kasalanan nilang nagawa, ay para bagang hopeless na sila at parang iniisip nilang wala na silang pag-asa at wala nang kapatawaran ang kasalanan nilang ginawa. No? Pero sabi ng Panginoon, na makita niya ang mga tao, siya ay pinagtatawanan, tinutuya, no? At sinisigawan siya, pinag-uusapan siya ng mga sundalo noong oras na yon na sinasabi na kung sinasabi niyang siya ang Mesiyas, ang Kristo, bakit hindi niya iligtas ang sarili niya, no? Kaya nga nung oras na yun, makita ng Panginoon ang mga tao ay nagsisigawan, nagsalita siya at ang sabi niya, Ama, patawarin mo po sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa, no? So ito po'y pangungusap ng pagpapatawad. Gaano man po kalaki ang kasalanan natin, ang Panginoon ay naparito sa lupa upang ang bawat tao na lalapit sa Kanya at magpapakumbaba ay handa niyang patawarin sa kanilang kasalanan. No, gaano man kalaki ang kasalanan natin, ang pag-ibig at kapatawaran ng Diyos ay kasinlawak ng karagatan. Kung ang kasalanan natin ay kasinlaki ng barko, no? Kung kasinlaki man ng Titanic, na barko ang kasalanan nyo, kasalanan ko, ang pag-ibig at kapatawaran ng Diyos sa atin ay kasinlawak ng karagatan. No? Kaya nga, the first of 7 sayings of Jesus shows that He was thinking of others. No? Until the end of His life, iniisip niya pa rin ang buhay ng ibang tao. No? Kaya andun yung, sabi niya, Ama, patawarin mo sila. Even while experiencing the horrible pain of crucifixion, He was praying for the very people who causes suffering. Kahit yung mga naging dahilan ng kanyang paghihirap, pinag-pray niya pa rin. He came to earth, no, for the purpose of forgiving sinners, and He loved them and forgave them up until the end. So, ganun po kamahal tayo ng Panginoon. It was because of man's sin that He was on the cross, suffering on behalf of the sinner. No? So, kaya nga, kaya siya nandun sa krus, nakabite, nakapako. Yan po'y dahil sa mga nagkasala sa inyo at dahil po yan sa akin. Kaya ito po yung unang wika na binanggit ng Panginoon. Father, forgive them, no? For they do not know what they do. Hindi alam ng tao ang ginagawa niya. No? Na kahit sa tingin niya tama, kahit sa tingin niya ay magandang ginagawa niya, pero sa kabila nun ay hindi niya alam, mali pa rin. No? Dahil nga lahat ng tao ang nagkasala, ang sabi ng banal na kasulatan, no one is righteous, no one before God, Romans chapter 3 verse 10. At dahil na po sa kasalanan iyon, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. No, yan po ang regalo ng Diyos sa atin, ang ating Panginoong Jesus. Bagamat tayo nagkasala, ang regalo ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Jesus ay buhay na walang hanggan. No? So yan po yung wika ng Panginoon, forgiveness. The word of forgiveness, the word of hope, no? The word of confidence, assurance, na lumapit lang mga tao kay Lord ay handa siya magpatawad at hindi siya nagtataboy ng tao kahit gaano kasama o kamakasalanan. Lumapit lamang sa Kanya. Secondly, no? Sa Luke chapter 23 verse 43, ito yung pangalawang wika na binanggit ng Panginoon. Anong sabi niya? Luke 23:43. Nagsalita si Jesus doon sa isang lalaking nakapako, nakasama niya sa krus sa kanan. Sabi ni Jesus, "Today you shall be with me in paradise." Ngayon din, isasama kita sa paraiso.
no? Dahil yung isang makasalanan doon, kinausap yung isa niyang kasamang makasalanang ipinako din. Kasamahan niya magnanakaw. Kasi yung isang nasa kaliwa, nagsalita, sabi ng isa, kung talagang ikaw ang Mesiyas, ang Kristo, ligtas mo sarili mo, bumaba ka dyan, pati na kami, ligtas mo. No? Sabi ng isa. Sumagot naman yung isang lalaki, huwag ka magsalita ng ganyan. Dapat lamang tayong parusahan ng ganito. Dahil tayo makasalanan, pero ang taong yan, walang kasalanan. Kaya ang sabi niya, Panginoon, pag naghahari ka na, isama mo ako. No? Kaya sabi ni Jesus, ngayon din isasama kita sa paraiso. Dahil nakita ng Panginoon sa lalaking iyon, he confessed that Jesus is Lord, na si Jesus ay Panginoon. No? That Jesus is sinless. No? And he acknowledged that he is a sinner. No? Kaya nga natuwa si Lord, kaya sabi niya, sige, ngayon din isasama kita sa paraiso. Kaya ang kaligtasan natin ay ngayon na, hindi po bukas. Today is the day of your salvation, my salvation. Hindi na sinabi ni Lord, hindi, sandali, bumaba ka muna sa krus, magpabautismo ka sa tubig. O di kaya sumapi ka sa isang sekta o reliyon, maliligtas ka. Kasi ganun po maraming tao ngayon para baga ang kaligtasan ay kailangan sumapi ka sa reliyon nila. O di kaya magpabautismo ka sa tubig para masave ka. No, ang kaligtasan, when you accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior, nagrepent ka kay Lord sa iyong mga kasalanan, on that very moment, you will receive salvation. No? Ngayon din, ngayong oras na ito, tatanggapin mo ang kaligtasan mula sa Panginoon. No? So kaya nga, Jesus forgave those who crucified. No? Nakasama niya. He also forgave one of the thieves crucified next to him. Yan nga yung lalaking yon. No? When the thieves were put on the cross, both of them cursed Jesus. But as time elapsed, one of the thieves had a change of heart. So, nagbago nga po yung puso ng isang nakapako, no, nakasama ng Panginoon. Yung isang kriminal, no, na kahit siya tinutuya, pinagsasalita ng mga salita na hindi tama at hindi ayos, no, ay yun namang isa ay nagsalita ng may pagpapakumbaba, may pag-amin sa kasalanan niya nagawa. He humbled himself, no? At kinilalan niya na kailangan niya si Jesus. Kailangan niya ang kaligtasan. At yun nga po ay tinanggap niya sa Panginoon. No? Kaya ang lalaking yun, naligtas po siya. No? Simple lamang. No? Kinilala niya na siya yung makasalanan, na siya nagpakumbaba, lumapit sa Panginoon, at nung ding oras na yon, tinanggap niya ang salvation. Ang kaligtasan mula sa Panginoon. No? Yun lamang po ang dapat gawin ng tao. Kaya unang wika ng binanggit ng Panginoon, Ama, patawarin mo sila sapagkat di nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Pangalawa, na binanggit ng Panginoon, dahil nakita niya isang makasalanan, nagbabalik loob sa kanya, nagsisisi, sinabi niya, ngayon din isasama kita sa paraiso. No? So yun yung pangalawa. Pangatlo, na binanggit ng Panginoon, habang siya nakapako sa krus, nakita niya ang ina niyang si Maria, no? Katabi si John, na kanyang anak. Kaya sabi niya, woman, behold your son. Narito ang iyong anak. At sinabi niya sa anak, kay John, anak, narito ang iyong ina. And this is the word of responsibility. Ito'y salita ng responsibilidad, pagtatagubilin ng responsibilidad ng ina sa anak at ng anak sa kanyang ina. No? So kaya ang Panginoon, habang nakapako siya sa krus, no? As Jesus continued to suffer on the cross, His mind was still upon others. No? He saw His mother standing near the Apostle John and said, woman, behold your son. Then He looked at John and said, behold your mother. By doing this, He was entrusting the care of His mother to John. No? So kaya nga sa magitan nito ay pinakita ni Lord na yung pagtatagubilin ng ina sa anak at ng anak sa ina. No? Yung kanilang mga responsibilidad. Kaya nga ang parents, may itinuturo ang Panginoon sa Proverbs 22 verse 6. No? Ano sabi diyan? Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Ito yung tinuturo ng mga magulang, ng Diyos sa mga magulang, na ang mga magulang ay palakin at sanayin ng mga bata sa dapat niyang lakaran upang paglaki ng mga anak, hindi niya malimutan yung itinuro ng magulang. No? Ano po yun? No? So, ang Bible ay nagtuturo po dito sa Proverbs 22, no? Verse 6, God calls parents to lead their children.
tinatawag ng Panginoon ng mga magulang na gabayan ng mga anak, no? Na ang tinuturo nga ay palakihin ng mga anak sa daang dapat niyang lakaran para paglaki niya, hindi niya malimutan yung ituturo ng mga magulang, no? So kaya nga po, parents should become a good leader to their children, no? Na kailangan sila mag-focus sa tatlong ito. Ano yung dapat na bigyan ng focus na ng mga parents? Tatlong M po ito. Tatlong M. Una, modeling, no? According to Abraham Lincoln said, there is but one way to train up a child in the way he should go, no? And that is to travel it yourself. Yan. Kapag laging kasama ng mga magulang ng anak nila, yan, doon nila maipapakita yung good model as parents. Good example, no? Kaya nga, as a good example is worth 1,000 sermons. What you do has more impact on your child than all the lecturers you could ever give. Kaya pag ang mga magulang ay higit pa sa libong aral o sermon na pwede mong sabihin sa iyong mga anak, yung ikaw ay maging isang modelo sa kanila, no? Higit pa po yan sa libong aral o sermon sa kanila na makita nilang ikaw ay isang good example sa kanila. At ito ay isang malaking impact sa kanila, sa mga bata, no? Na kahit magturo ka na magturo sa kanila, yung example na makita nila sa iyo, malaki impact nun sa kanila, no? Modeling. Be a good model sa ating mga anak. Pangalawa, management, no? So, good management is the ability to discern the uniqueness of a child and teach him or her accordingly. We are to train up a child in the way he should go. This mean we will have to adapt our style depending on the child's temperament and wiring, no? So, ibig sabihin nito, kailangan ng mga magulang i-manage talaga ng maayos ang mga anak, turuan sila ng nararapat at ayon sa pamantayan at kalooban ng Diyos sa biblical na pamamaraan. Kaya mga magulang kapatid, no? Kaya mahalaga po yung tamang pagmamanage, pagpapalaki sa mga anak. Kasi nga, pag napalaki natin ang ating mga anak, hindi tayo magiging, hindi sasakit ang ulo natin sa kanila. Hindi tayo mamumroblema sa kanila, no? Ang aming mga anak, 4 po yan. 2 babae, 2 lalaki. Panganay at bunso ay babae, napapagitna ng 2 lalaki. Shikaina, Shemuel, Shelemaya, Shikanaya, no? Sila pong lahat ay tapos ng koleyo sa biyaya at abag ng Diyos, no? Ako po ay nagpapastor, naglilingkod sa Panginoon for 35 years. Sila pong lahat ay nakatapos na at lumaki sila sa Christian world, no? Napangalagaan po namin sila na palaki ng ayon sa salita ng Diyos. Kaya sila rin po ay naglilingkod sa Panginoon at pinagpala ng Diyos na maganda ang buhay po nila ngayon dahil po yan ay sa pagmamanage at pagbabalaki ng ayon sa kalooban ng Diyos sa ating mga anak. Kaya nga po, turuan natin ang mga anak natin na una magkaroon ng takot sa Diyos, magbasa ng salita ng Diyos, maglingkod sa Panginoon at lalaki silang magiging isang good model sa mga katulad nila mga kabataan, no? Lalo na maging sa gawain pambahay, tulungan natin sila, turuan natin sila na matutong magluto, matutong maghugas ng pinggan, maglipit ng mga kinainan, maglipit ng mga hinigaan, no? Dahil pag ang mga bata ay napalaki natin na hindi natin naturuan at nakonsinti natin, tayo ang mamumroblema at sasakit ang ulo pagdating ng panahon. Totoo po yan, mga magulang kapatid. Kaya nga, modeling, management. Pangatlo, letter M, memories. Parents should create memories. Kailangan tayo mag-create ng memories sa kanila. Why? Because memories are more important than things. Higit pa po yan sa mga bagay. Note that the verse says, when he is old, he will not depart from it. No? So this implies that the child retains some memories of these experiences, embraces them later in life. Kaya po ano po yung mga naituro natin sa mga bata, na ipakita natin sa kanila, natatanim sa isipan at puso nila yan. Kung ano yung nakita ng mga anak natin sa atin, narinig niyan, no? Ako nga po ay yung aking panganay na apo, si Asiel, kung ano yung narinig niya, nakita sa TV, pinapanood na cartoons, yung mga fruits na, halimbawa, apple, mango, no, banana, nakikita niya at naririnig, pag nakita niya, alam niya na agad, no?
malakas ang memorization ng bata ngayon. Magdadalawang taon pa lamang po yung aking apo si Asiel, no? So, matatalino ang mga bata po ngayon. Kaya nga tayo mga magulang, mahalaga po yung mag-iiwan tayo sa kanila ng isang mamememorize nilang hindi nila makakalimutan. Maging yung pagsasalita ng opo, no? Yan po yung aming apo, magdadalawang taon. Pag tinanong mo, kumain ka na ba? Opo. Yan, ganyan ang sagot niya. Opo, no? So, nakakatuwa, no? Maliit pa lang ay natuturuan natin ng values ang bata. Maliit pa lamang marunong ng sumagot ng opo, no? Minsan may mga kabataan 15 years old na, 18 years old, 13 years old, hindi marunong mag-opo sa mga magulang, sa mga tiyo, hindi marunong gumalang. No, bakit? Kasi napalaki ng hindi ayon sa salita ng Diyos, hindi napalaki ng tama. So may oras pa, turuan natin silang magrespeto ng kanilang mga tiyo, ng lolo, lola, ng nakakatanda. Turuan natin ng po at opo. No? May panahon pa po. Amen. Hallelujah. No? Ayan. No? So, yan po yun. Ano? Yung pangatlo na binanggit ng Panginoon. Woman, behold your son, son, behold your mother. Sa mga anak naman. No? Dahil yung responsibility ng parents yun. Children, ang Panginoon ay nag-utos sa lumang tipan sa Deuteronomy chapter 5 verse 16. Ano sabi diyan? Honor your father and your mother, no? For this is right with God's promises that you will have a long life and a prosperous life. Deuteronomy 5:16. Yan po ay isa sa 10 utos ng Diyos na ang mga anak, igalang ang mga gulang. Igalang ng mga anak ang magulang. At dahil may mga anak, pagka hindi iginalang sa lumang tipan ng magulang, sinuway, binabado po yan hanggang mamatay ang anak. No, tingnan niyo po. Deuteronomy chapter 21 verse 18 to 21. Basahin po natin. Deuteronomy chapter 21 verse 18 to 21. Ayan, ano sabi dito? Yung lumang tipan po ito. Chapter 21, 18 to 21. If a man has a stubborn and rebellious son, who will not obey the voice of his father or the voice of his mother, and who, when they have chastened him, will not heed them, then his father and his mother shall take hold of him and bring him out to the elders of his city, to the gate of his city, and they shall say to the elders of his city, this son of ours is stubborn and rebellious. He will not obey our voice. He is glutton and a drunkard. Then all the men of his city shall stone him to death with stones. So you shall put away the evil from among you, and all Israel shall hear and fear. No? So dito, yung anak daw na masuwain ng mag-asawa ay matigas ang ulo, ayaw makinig, rebelde, inilabas sa taong bayan, at sinabing anak nilang ito ay hindi nakikinig sa kanila, no, matakaw, mapaglasing, matigas ang ulo. Ayun, ayon sa batas sa lumang tipan, binato yung bata hanggang mamatay. At natakot daw ang lahat, no? Ganun po yung batas nun. Binabato ang matigas ang ulo, ang ayaw sumunod sa magulang. Ganun po yung batas nun, grabe. Pero ngayon, tayo po'y nasa ilalim ng biyaya ni Lord. Pero yung utos na yun, binalik pa rin sa New Testament. Ano sabi ng Ephesians chapter 6 verse 1 to 3? No? Children, obey your parents in the Lord. Mga anak, sundin nyo ang inyong mga magulang alang-alang sa Panginoon. Bakit parents? With S, mga magulang. Ito po yung spiritual parents and biological parents. Yung mga spiritual parents natin. Maging yung ating mga totoong mga magulang. Sinasabi ron na sundin sila at igalang dahil may pangako ang Diyos sa mga sumusunod at gumagalang. Anong pangako ng Diyos? Hahaba ang buhay sa lupa at giginhawa. Yan, no? So kaya mga anak, kung gusto nating guminawa, tumaba ang buhay natin, sumunod daw sa mga parents. Huwag pasaway, no? So, kaya yan ang pangatlo na wikang binanggit ng Panginoon, no? Sa krus ng Kalbaryo. Ayan, no? Amen. So, purihin ng Panginoon. Pang-apat. Ano yung pang-apat na binanggit ng Panginoong Sus? Sa Matthew chapter 27 verse 46, habang nakapako siya, sabi niya,
No? Unahin natin sa verse 45. Matthew 27, verse 45 to 46. Ayan. Ano sabi dito? Matthew 27, verse 45 to 46. Now, from the 6th hour until the 9th hour, there was darkness over all the land. Kasi 9 a.m. ng Friday, nakapako ang Panginoon. 6 na oras, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 6 hours hanggang magdilim ng pahapon. 46. And about the 9th hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, no? Eli, Eli, lama sabachthani. That is my God, why have you forsaken me? Ama, Ama, bakit mo ako pinabayaan? Ito yung pang-apat na wikang binanggit ng Panginoong Sus. Yes, the fourth saying of Jesus from the cross is probably the most difficult for us to understand. Para mahirap unawain. No, pinabayaan ng Ama yung anak. Bakit? The sinless Son of God who had been from all eternity in an intimate relationship with His Father is now spiritually separated from Him. No? Nahiwalay. Bakit nga? Because when the sins of the world were put upon Jesus, there was, for the first time, a separation between the Father and the Son. The Bible records something happened between them that we can only understand through the eyes of faith. So kaya ang kasalanan ng buong mundo ipinataw sa Panginoon. Nahiwalay ang Diyos at ang kanyang anak, ang Diyos Ama. Hindi matignan ng Ama ang kanyang anak. Bakit? Kasi nga yung kasalanan ng buong mundo nakapataw sa Panginoong Sus. No? Namumuhay ang Diyos sa kasalanan. God hates sin, but God loves the sinner. No? Hindi niya matignan ng anak niya, napabayaan niya, kaya napasigaw ang Panginoong Sus, Ama, Ama, bakit mo ako pinabayaan? No? That is, that God was in Christ reconciling the world to Himself. 2 Corinthians 5:19. Yun nga, ang Panginoong Sus, yun ang kailangang maganap, mangyari para maibalik ang tao sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. 2 Corinthians 5:19. No? So the Father was placing the sins of the world upon the Son in order that everything in the universe that had been affected by sin could again be made right with God. No? So Jesus was suffering the pain and separation that we deserve, na dapat tayo po yun, no, ang magdusa. Pero ang Panginoong Sus, inako niya lahat. Dahil sa pag-ibig sa inyo at pag-ibig sa akin. Ganun tayo kamahal ng Diyos. Tayong dapat ipakuron, tayong dapat mamatay, dapat magdusa. Pero ang Panginoong Sus, wala siyang kasalanan. No? Siya'y ginawang kasalanan para gawin tayong katuwiran ng Diyos through Him. No? 2 Corinthians 5:21. Anong sabi diyan? For He made Him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in Him. No? So, ginawa siyang kasalanan upang tayo mga nagkasala ay gawing katuwiran ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Sus. Kaya nga, mga magulang kapatid, ganyan tayo minahal ng Diyos, inialay niya ang buhay niya para sa inyo at sa akin. Talagang ibinigay niya ng dahil sa pag-ibig sa inyo. At sa oras na ito, panoorin po natin ng isang video na patungkol sa isang ama na nagawang sakripisyong anak, napabayaan ng anak, kahit mamatay ang anak, maligtas lamang ang daan-daang nakasakay doon sa train. Tingnan po natin ang video na ito, panoorin po natin lahat.
James Augusto mo ba? Joe? Ako yun.
praise God. So purihin po ang Panginoon sa napakagandang video na ating napanood. Napakabuti ng Diyos. The Father's love, sacrifice His Son. Sa video na napanood natin. Ganon din po ang ating Amang nasa langit. Kaya sa kabila ng mga nangyaring ito, ang Ama ay inialay ang anak nang dahil sa pag-ibig sa inyo at sa akin. Tayo po'y manalangin saglit. Father God, sa oras na ito, salamat sa iyong habag, sa iyong pag-ibig. Bagamat di kami karapat dapat mahalin, minahal mo kami. You gave your Son, Jesus Christ, to save us, to save humanity. Thank you, Father God, for your loving kindness. Lord, we acknowledge that we are a sinner. We are nothing, but because of your grace and your love, we become somebody, Panginoon. We thank you, Lord. Bless your people. Bless each and every one. Bless the one who is watching right now, wherever they are, in Mindoro, in Parañaque, Lord, Pangasinan, Cavite, Lord, wherever they are, Lord, bless each and every one, Father God. Touch them with your Spirit. Touch them, Lord, with your love, O God. We honor you, Lord. We praise you, Father God. In Jesus' mighty name.